ng harana. Shoutout po, maraming salamat po, maraming salamat. Maraming po kay Sheikolot's Vlog. Thank you sa inyong pagbisita at pagsuporta. Let's enjoy! Yan po ang kalagayan natin ngayon sa traffic report. Nandito po tayo ngayon sa anong dory ba to? Basta yan po, makikita nyo po ang Skytree. Road trip lang po tayo. Bibili muna tayo ng kape. Ito po ay brought to you by Boss. Wala na pong laman eh. Bibili tayo. Ayun po. That's what it's a baby like it. Bibili muna tayo bago tayo magbiyahe. Look. Wait lang po, bibili tayo ng Boss. Boss, where are you now? Wala ata tayong pera. Meron. Okay, makabili na po tayo ng Boss. There we go. May share pala ako. Dati akala ano nila. Mamaya po ha. Boss. Bawal ano to. Sa pa nasa iyong binayaan, maraspan na mapara sa kinaban.